Yo, good morning mga katropa. Kita nyo ba yan, no? Kasama natin si Canadian ngayon. Hindi na lang, may flight. For today's vlog, short ride lang tayo. Saan punta natin? Abra. Hindi, Old Dubai Heritage Park. Sakay kami ng Abra. Tatawid kami. Yan. Sama natin si Canadian. Magingay, kulatog! Canadian Wanderer. Ayan, no? Alright. Kasama niya ang Team Pataan, si Alan Elcano. You know, musta mo naman si Nini, di mo sinama eh. Nini, diyan ka na lang. Diyan ka lang. Asan ka man? At nasa kaliwa natin si brother Kuya Jet Reniba. Alright. Yan, supportahan natin channel ni Kuya Jet Reniba. Thank you, thank you. Yun. Alright. Ayan yung bagong bridge, oh. Pag natapos yan, ang ganda niyan. Yan, nandito na tayo sa Old Dubai. Yan, oh. Yan. Mga estatwa yan. Huling punta rito ata namin last year pa eh. Yan. Napakalapit lang sa Satwa na ito. Siguro wala pang 10 kilometers. Kaya short ride lang to. Ano lang to, bonding ride. Kamusta flight mo, bro? Okay naman. Ha? Ito, may ano pa? May boat lag. Oh, hindi ba maigpit sa airport ngayon? Hindi naman, di ako sa airport naman eh. Oh, saan dumaan? Sa seaport. Oh? Oo. Iba talaga si Canadian. Nasaan yung mga chocolate natin dyan? Nandun. Ha? Nandun. Oh. Basta pag uuwi ako, lagi may reserve ka. Oh, visit tayo. Kamustahin mo naman yung mga wala rito, yung naghahanap sa'yo sa FB page natin. Oh, yung mga nakakamiss sa akin dyan ha, bisitahin nyo lang yung katropa. Ride din, sabihin mo sila ano, mga sisi. Tulog, oy. Kaya sila sisi, sino yun? Yung naghahanap sa'yo pag nagpo-post ka, di ba? Sino ba yun? Oy, J. Michael. Sila Rio, di ba? Si Rio. Oh, ikaw, Jam. Lagi kayo nahanap, di ba? Oh, andito na si... Palapasin mo muna yan. Andito na si Canadian, kayo naman wala. Hirap sa inyo eh. Sabi ko eh. Panay tulog eh. Sasakay na tayo ng bangka. Yan. Dito na yung mga katropa natin, oh. Lobby Boys, Batang. Let's do this. Alan, dito tayo. Ano tayo? Yala, go! Yan, oy, don't sit down here.
tropa natin ah. Yun, dumating yung mga katropa natin ah. Yun. Ayun. Kailangan may interview natin itong founder ng Lomi si Boys. Marlo. Oh, asan yung mga member mo? Hanapin mo naman. Sila ba? May isa nandito. As I was saying, wala eh. Binubulahan ko sa ano eh, sa messenger eh, sa group eh, wala eh. Eh, ilan lang kasama mong member? Actually ako lang eh. Wala. Pasimple ka namin Ay, yun ay, eh. pala yun. Baka naman nila pagan mo. Ito interview mo, kasi admin yan eh. Admin ba yan? Admin ba yan? Oo, may admin yan eh. Nila pagan yata kagabi eh. Ilan na ba? Founder. Ito, admin. Ay, Bugoy, umamin ka. Ilan na ba member ng Lomi Boys? Ilan na? Admin ka daw eh. Pangpito Anim. si Simon Bonja ba yan? Simon? Bonja? Pangpito siya no? Matindi pala mga Lomi Boys ngayon. Dumadami na sila. 7 na sila ha. Gagawin namin pang 8 si Johan. Lomi Boys din ba si Buhawi? Lomi Boys? Hindi pa rin? Hindi pa? Parang nire-recruit na eh. Hindi pa ba nabibigyan ng paddle yan? Hindi pa napapalo? Ha? Inaawitan na, Oh, inaawitan. ano yan? Lucky me. Ano yan? Basta present lang siya sa Murakabat, okay na yun. Mura ka ba? Grabe. Shoutout ka tropa. Yan oh. Katropa lang mabagsik. Oh, lupit Siya yung lang ang tatlo yan. nakita kong vlogger na nagpipicture. Lupit yan. Oh, Ibang-iba talaga. lupit Kaya yan. sana i-subscribe ako dyan eh. Ayan oh. Nanonood ka ba? Hindi ka naman nanonood. Hindi naman nanonood. Paano yung revenue natin sa Canada niyan? Dito na lang to. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Mga katropa. Tropa! Peace out. Tropa!